Alright! What's up, guys? What's up, mga kabot-bot? And, Mr. Kalakali here. And welcome to the vlog. Okay, so, I don't know if napanood nyo yung previous videos ko, yung takas ride ko with Tomas. Takas ride din ni Basha. So, ito si Felicia, hindi rin magpapauli. So, this afternoon, guys, we're gonna use Felicia 400 and gagawa tayo ng takas ride video. Okay, so dun lang sa mga bagong kapapanood lang ng aking mga video na ito, this is Felicia. It's a Royal Enfield Himalayan 400. Okay, so it's been with me nung last Holy Week, I mean last week. So wala lang, reward lang. And then at the same time, na-experience ko lang din yung mga ibang versions ng mga bike. So abangan nyo rin yung mga uploads ko, yung mga big bike feels episode ko, yung upgrading to bigger displacement for the newbies. So newbies na katulad ko. Okay, so yan lang. Ikot lang natin dito sa Ortigas, sa community namin. Pag-aslan tayo. And then, pakitaan ko na rin kayo kung anong mga nangyayari dito during the lockdown. Okay? So, bagong adjustment na naman to. Whee! Medyo dumami na ulit mga kotse dito sa parking, ah. Pero mga nag-uwi yan, ah. Mga nakabalik na sila dito. So, si Felicia, I'd say 400cc. 410 to be exact. 410 or 411, I'm not sure. BS3 edition, carb type pa siya. So, para mas madali ang maintenance. Di pa tayo sanay gumamit ng RE. Yan. Makulimlim, ah. Makulimlim. Alikabok na naman to. Which is kailangan na kailangan natin. Vitamins yung alikabok na yan. And off we go. Si Felicia, hindi naman siya ganun kabilis, pero mas powerful siya dun kay Tomas, pero mabigat kasi, so alas ganun din yung output niya. Pero this is an adventure bike, so don't expect too much and please lang enough with the top speed muna. Oh yeah! Woohoo! Free as a bird! So mukhang aalisin ko ulit tong ano, windshield niya. Meron ba ako sa vibration?
Lumabas na si Haring Araw. Ay, naku, baguhan na baguhan talaga. Pasensya na kayo mga kapotpot. Di pa rin talaga ako sanay na sanay lumiko. So, parang yung mga ibang bikes din natin kasi yung vibration meron pa din. Sanay na tayo. Shaw Boulevard, guys. So, abangan nyo rin yung mga future uploads natin. Yung mahabang episode yun yung gagawin ko, yung Big Bike Feel. So, I'm gonna share different insights of myself. Ayun nga, kaya nga insights eh. Kalabaw ka na naman, Mr. Kalakal. So, I'm gonna be sharing different insights upon using bigger displacement bikes. So, like what I've said, I consider myself still a newbie pagdating sa mga ganitong bagay. So, bigla pa tayo naglaki ng mga displacement. So, this thing has a different control. Alright, go! Bureau of Quarantine. Ay, shit! Ito na, ha? Pag-gas muna tayo. Dali lang niya i-neutral. Hindi ka tulad ni Tomas. Guys, pag-asla ako ha. Alright, so tapos na tayo magpagas. And nadala ko sa liwanag tong motor. Grabe na parami yung ano ko. Sobrang dami nung oil na nilagay ko sa kadena. Kaya nagtutulo. So okay lang yan para umikot to umikot. And pag uwi ko, pupunasan ko ulit para matanggal yan. Grabe oh. So yun, wala na nagbuhusan kasi tayo ng chain lube. So kaya ganyan kabasa. Meron kasi tayo ng chain lube na isa yung dry. I mean yung hindi siya ganun ka ano, parang naligo na mantika. So simula nung nakita ni Jason yung video, I mean yung Rusi ni Brian, yung Classic 250 na kinakarga namin ng lagi is 97 or 90, basta yung high octane. So, medyo nagka-problema. Hindi man nasira, pero hindi niya na-recommend. So, simula na, I'm using 91 octane na lang. 91 yung extra or yung regular. Kasi, yan, para hindi masyadong malakas mag-produce ng init. I don't know, nakalimutan ko na yung specific explanation about it. Pero, yun lang. Wala naman masama eh. So pag ano, shift ulit ako na ano. Uy, bukas na yung burger machine. Kasi may pagkain na kami sa bahay. Alright, so bihay na muna tayo ulit. This is the Takas ride. Grabe. Saya-saya. So again,
The good thing with this bike, itong si Felicia, guys, sobrang komportable niya. Sobrang komportable. And I'm medyo torn between the two ko if I'm gonna customize the bike or I'm just gonna leave it as it is. Kasi baka pag kinustomize ko, wala. Magiging parang yung katulad na lang din ng mga ibang bikes natin. So, diba? Parang ma like yung plano ko is I'm gonna replace the front wheel with an 18-inch rim. Likod 17 pa din, oversize ko lang para yung kay Tomas. Then ito ko customize ko, tanggal tong tank guard na to. Then fabricate ng bracket for the ilaw and for the gauge para mas lumapit. Naka-mount na siya sa fork. Ito kasi ano, kahit lumigo ako, hindi siya gumagalaw. Hindi siya gumagalaw. So bahala na. Marami ko kasing na mga nakikita sa Instagram, sa Facebook, and sa YouTube. Yung mga iba't ibang setup ng Himalayan. Pero again, binili ko tong Himalayan because of its classification as an adventure bike. So pag minodify ko, wala, mawala yung purpose niya as an adventure bike. Pero bahala na. Delicioso! Woohoo! So, ganito pa rin. We're still on extended lockdown. And yeah, here's the situation dito sa atin, sa Ortigas. And hopefully, huwag na ma-extend. Kasi supposedly April 14, April 15 yung duration ng lockdown natin, ng quarantine natin. Pero it has been extended up to April 30. So, sana last na dun. Kasi kawawa yung economy. I mean, though kailangan talaga para ma-prevent yung pagkalat ng virus. Pero, same way or another, kawawa din yung mga negosyo. Especially yung mga nasa middle class. Yung mga nag-i-startup pa lang. And isa na tayo dun. Isa na tayo dun. So, quick impression. Vibrate. Siguro i-factor natin ang dami niyang components, so kaya feeling natin mas malakas si ano, si Tomas. Pero siguro magbawas ako ng timbang dito dahil napakabigat, 200 kilos itong bike na to. Si Tomas ano lang 150 140. So yun, ito I wanna eliminate this one. Ginawa ko na ng lahat, nilagyan ko na ng yung tawag dito, nagre-record ba ta? Nilagyan ko na nung adhesive na may foam, nilagyan ko na rin ng rubber lining para hindi siya nagbabibrate. Pero ganun pa rin eh, pagka high rev eh. Pero like what I said, this is not a speed bike, this is an adventure bike. So yung mga hindi kaya puntahan ni Tomas, ito kayang kaya nito ni Felicia. So, grabe ang tulo ko ng ano. Grabe ang tulo. Grabe ang tulo. Tagal naman na-stop right dito. Is it going clear ba?
Hi. Pag drive niya sa Felicia, guys, or pag ewan ko, hindi ko alam ba't ako nakasmile. Surprisingly, yung ganda ng ride niya, except for the vibration. So yun eh, no? Na balik na tayo ulit. So go back. So technically yun lang yung ating takas ride, and guys, maraming salamat sa pagsama, and sana supportan nyo rin yung mga videos namin ni Felicia. Okay, so supportan nyo rin itong mga videos namin ni Felicia. Sana marami pa ako adventure na maibigay sa inyo. And juveniles. Alright? So, bueno mga kapot-pot. Naging money heist eh, no? So, bueno. Wait lang. Outro muna tayo. So, I guess I'll be ending the vlog from here. Once again, this is your boy Mr. Calacal and Felicia now signing off. Ciao. Wee. Good night everyone. Ride safe and God bless palagi. Peace. Babush.